Welcome to our beautiful house. Madam Tonyang. Hi Box, magandang Tonyang, it's me Madam Tonyang and welcome back to my channel. Another day, another vlog, and for today's vlog, nandito tayo ngayon sa San Fermin, Cauayan City, na kung saan naimbitahan tayo ng anak na may-ari ng Agritab, which is nandito tayo ngayon, si Bella. Hi Bella, hi ka. Hi. Siya po yung anak ng may-ari ng Agritab, which is madami po silang branches dito. Ang Agritab po ay mga nagtitinda po ng, ano mga tinitinda nyo dito? Reaper parts. Reaper parts. Sa mga gustong bumili ng mga reaper parts, dito lang po sa Agritab, San Fermin, at meron din po ata sila dun sa Santiago. Lika dito Cagayan, madami po silang branches. Tuguegarao, Tumawini. Yaman-yaman naman ito. Anyway, si Bella po pala is, kaya inimbitahan niya ako, nanonood po siya ng mga videos natin sa, saan mo ako napapanood? Facebook. Sa Facebook. Sino ang art ako? Madam Tonyang. Si Madam Tonyang. So, i-update namin kayo mamaya, Box, at itutour tayo ni Bella. Itutour mo kami sa bahay nyo? Itutour tayo ni Bella sa bahay nila. So, i-update namin kayo mamaya. Bye! Billiard tayo, gusto mo? No. Magaling ako mag-billiards. Ako din. Sige nga. Lindo. Sige nga. Ikaw muna. Sige. Pag-shot ko yung 14. Ako Kailangan kasi yung kamay ganon. No! That's not the proper way. Dapat yung kamay mo ganito, tapos yung pulse mo yung flat mo nakaganito. Ganon Ikaw nga? Kapag na-shoot ko yung 8, panalo na ako. Point? Laro kasi namin nila Kuya Carlo to nung bata kami, may bilyaran kami doon. Alam ko ba ng bilyar? Tara na, ito mo kami doon, Let's go. Let's go! Nandito na nga tayo sa loob mga box. So itutour tayo ni Bella sa kanilang bahay. Napakalaki. Pakita mo nga. Ayan, itour mo kami Tara. First, construction worker. Laki! Sana all. Ibang laki kasi yung nakikita ko kung minsan. Hindi bahay. Nai-starstruck ako sa laki ng bahay nila. Madam Tonyang, dive na. Tara na, mag-swimming na tayo. Tanong mo kayo, sabihin mo kay Madam Tonyang yung swimming pool kung paano. Magaling ka daw mag-swim, sabi niya. Ano gusto mo? Magpapalong ako? Oo. No. Kaya niya talaga? Oo, ganda. Kaya niya. Nag-swim kami nung... Sinong nagturo sa'yo? Dito, Carlo. Kaya hindi naman magaling mag-swimming yan. Siya nagturo sa Iba yung sinisisid niyan. Iba yung sinisisid ni Tito Carlo, hindi swimming pool. Dagat. Huwag ka sabi. Wow! Wow! You want to go in? Yes. Yes. Ay, wow! Ito yung pag magkukok ka? Ano to? Hindi ko alam. Ano to? Basta para siyang nasusunog, pero electric siya. So, hindi mapapasok yung kamay mo dito? Mapapasa, syempre mainit eh. Ay, hindi. Oo. Ito. Yes. No. Oven. Oven ito. Ano to? Microwave. Microwave. Ito, pag-stock ng food. Diba? Saan yung kwarto mo? Mamaya, dito muna tayo. Pinutol talaga yan. Ano yan? Ano to? Ito. Ito, maid's room. Maid's room. Great room. Ay, pwede ba ako mag-apply na yaya mo na lang? Baka may kwan dyan. Hindi sila naki-aircon, pero yung electric fan na malamig. Oo. Saka, Pwede ba ako mag-apply na lang na yaya mo? ito. Mag-apply ako na yaya mo, gusto mo? Gusto ko. Gusto mo? Sabihin mo kila mami mo.
Ilan sahod ko? Yes, room. Ito yung cabinet nila. Guest room, ang laki naman. Cabinet. Ito CR. Oh, sabihin mo sa vlog, ito yung Yes, room. guest room. Yung kwarto mo, sa taas. Hindi pa ata pwede pumunta sa taas. O, sabihin mo na kay Papa mo, mag-apply ako, Yaya. Daddy, apply sa Yaya. Okay? Yayo. Ano gusto daan? Spiral dito. Dito na lang. Ano gusto niyo makita o na Marian? Yung room mo muna. Room ko to. Oh, Wow! Anong color ng room mo? Wow, may walk-in closet ka pa, ah. ito yung sink, saka automatic toilet. Yan yung maghuhugas ng pet mo? Oh, pero hindi na ikaw, saka shower. Lahat ng furnitures namin, ng mga furnitures pag natapos galing Italy. Wow! Anong color ng kwarto mo? I don't know yet. Color blue na lang. Ay, yellow kasi Bella ka, di ba? So I want it to be pink. Ay, you wanted to be pink. Ano ito mga ito? This is the same like that. But Kaninong kwarto to? for my siblings and I have siblings. Ah, All of the toilet. parang ang sarap naman kumain dito. All of the toilet automatic. Parang ang sarap naman kumain dito. Sana all. Here. Can you close it? Thank you. Bathroom. Gawa ka na din ng YouTube channel mo para pag natapos ito, ipakita mo sa YouTube channel mo. Okay. Okay. Ayaw mo ng tatlo pang kapatid? But sa mga sasamang loob yan, huwag naman sana. Automatic and shower. Sink. O sink. What is this? Ano to? Ceiling is nice. Ano ito? Library? Make-up room. Not make-up room. Make-up room? No, massage room. Massage room. Ang ganda naman ng view doon, oh. Sabi ko meron pa pala dito. Ano tawag dito? Balcony ata. Hindi terrace? Terrace. Ano ba kakaiba ng balcony and terrace? Wala. Meron. Terrace sa baba, balcony sa taas. Okay. Doon yung fish pond namin. Pupunta yung kuya ko para magkakain ng fish, Ay, pigs, luwang. chicken, dogs, and Ang luwag. kambing. Sino si Chai Chai? Later na lang. Tara na. Tara na. Let's go here. Remove slippers. Functioning na to? Yes po. Not yet, but the breaker. Not yet, but it's functioning. Wow. This is automatic share. And pwede siyang mag-up and down. Saka stars yan. Stars. Dapat pagkatapos nito, imbitahan mo ako manood tayo ng Bella the Story. If you want, dito ka na tumira. We have many rooms. Ibigay mo na yung isang room sa akin. Gusto mo? Yeah, pero ikaw mamamalengke. Ayaw mo dito? Pagkain yung daddy ko. Galit bakit mo? Wow! Ang laki naman ng CR. Parang isang buong bahay na namin. Jacuzzi. Yan o. Ang laki naman ng CR na nakaka mo. This is my mom. This is my dad and mom's shower room and toilet ng mom ko. Saka toilet ng daddy ko. Gawa ka na ng YouTube channel mo. Make me one later. Oo. Tapos i-inform mo sila pag natapos na yung bahay nyo. This is the spiral stair. Pero dito din tayo. Ako tulog ka dyan. Lumilipat ako. Can you put my audio na lang later kasi naisingit. Opo. Dito. Ano yan? Pool and gym. Yun yung pool nila, ang ganda. Nagkikinaw yan ng different color. Oh. Hi guys! Wait there na Tita Tali. Ang laki ng bahay nyo. That's our house. Dapat sabihin mo kay Papa mo 12 dapat yung siblings mo. lang gumalong dito. Dito. Yan. Tara na. Baba na tayo. Ito yung cousin ko na, oh.
Say hi. Say hi. Ah! Matakot ako! Oh, say hi to the vlog. Brick yun, kuya. Hi! Hi. Hi, that's a true vlog. Hi! Say hi. Hi. Birthday ng mommy niyo ngayon. Oh, happy birthday sa mami mo. Welcome to our beautiful house. 10-year-old. I want to see myself. Do you know? Hello. Hi, self. Welcome. What's your name? Hi, Chai Pachucha. Don't say. So, napasubo tayo mga bang. Nagdala tayo ng mga... Sabihin mo, magsisiling ka na kamo. Nag-swimming on na siya. Wait. No. Nakakabuyasi ka. Ako. Napasubo tayo mga bang. Yan. Tumbling ko mo. Ayan, tapos na tayo mag-house tour. Oo, naka-play na yan. Sabihin mo, tapos na kami mag-house tour, tamo. Kaya, ha? Ano? Tapos, Sabihin mo sa camera, ah. tapos na. Ganda-ganda ni Bella. So yun na nga, Bax, tapos na tayong mag-house tour, tapos na tayong hin-house tour ni Bella sa bahay nila. Sobrang laki, guys, so magugulantang kapag ikaw yung titira doon. So dyan na nga po nagtatapos yung video natin for today. Sa mga gustong mag-order, ay bumili ng mga parts ng Reaper, dito po meron po silang mga branches sa Nueva Era, Santiago, Rojas, madami pa pong iba. Agritop po, sila po yung may-ari ng Agritop, yung papa ni Bella, si Kuya Sandy, tapos si Ate Riza. So dyan na nga nagtatapos ang ating video for today. Kung nagustuhan mo to, huwag mong kalimutan mag-like, mag-share, and subscribe, at i-hit na din yung notif bell para updated ka sa ating mga videos. Once again, this is Madam Tonya na nag-iwan ng isang kataga mula kay Zenaida 7 na hindi hawak ng mga bituin ng ating kapalaran. Gabay lamang sila, meron tayong free will, gamitin natin ito. Bye!